Magandang araw po sa inyong lahat. Tatalakayin natin ang Vernier Caliper at screw gauge, mga precision instruments. Ang unang pag-aaralan natin ay ang Vernier Caliper at sa diagram ay pinapakita ang iba't ibang parts nito. Bukod tangi, ang pinaka-useful o gamit nito ay ang pagsukat ng maliliit na diametro o kaya thickness ng isang object. Sa Vernier Caliper, ang ating karaniwang ginagamit ay ang main scale na sa centimeter scale karamihan at ang sliding Vernier Caliper, Vernier scale na nasa milimetro naman o millimeter ang ginagawang sukat. Ito yung detalye ng mga parte ng Vernier Caliper na pinakita natin sa diagram at ang mga gamit ito. Importante na bago simulan ng pagsusukat ay kailangan ilagay natin sa zero position ang ating Vernier Caliper. Ang inner measuring jaws at saka outer measuring jaws dapat magkalapat ng maayos. At nasa zero level ang main scale at ang Vernier scale. Isang importanteng dapat na pag-aralan natin ay kung paano ma-determine yung main scale least count at saka Vernier scale. Sa main scale, makita natin na yung first visible minimum number ay 1 at merong 10 division, so we have 1 over 10 division is 0.1 cm or 1 mm. Sa Vernier scale naman, the sliding scale, merong 20 divisions at yung isang linya niyan ay 0.05 mm. Ang caliper reading ay ang suma total ng main scale plus Vernier scale reading. Sa diagram, yung zero level o zero line ng Vernier scale ay nasa pagitan ng 11 and 12 millimeters o sa pagitan ng 1.1 at 1.2 cm. So kinukuha natin yung sa kaliwa ng 0 above the line. So that is 1.1 cm or 11 millimeters. Ang Vernier scale naman ay hanapin natin yung line of coincidence kung saan yung vertical line sa main scale at sa Vernier scale ay nagkakaroon ng isang line of coincidence o sinasabing yung line sa Vernier scale coincides with the line of the main scale. So, nakita natin na yung line of coincidence kung saan yung vertical line sa main scale at saka vertical line sa Vernier scale ay magkatugma in between 6 and 7. So sa Vernier scale reading, ito ay 0.65 mm. Ang total reading ay main scale reading plus Vernier scale reading, which is 11 millimeter plus 0.65 millimeter or 1165 millimeter or 1.16 cm. Yan ang answer natin. Ang paggamit ng Vernier Caliper tulad nung sinundan natin. Una, alamin natin ang kanyang least count sa main scale at saka sa Vernier scale. So, yung zero line ng Vernier scale ay nasa pagitan ng 0.7 at saka 0.8 cm or 7 and 8 mm. So, kinukuha natin sa kaliwa ng 0, that is 7 mm. Yung magkatugmang linya o line of coincidence naman sa Vernier scale ay mas naka-align yung 6. So,
that is 0.6 millimeter. So ang diameter ay 7.6 millimeter or 0.76 centimeter. Yan ang report sa paggamit ng Vernier Caliper kung ano sukat ng object. So tingnan natin at ating practicein yung pagbasa ng reading. Take note about the scale on the main scale, the numbers, the attributes given, and the list count of the Vernier scale reading. So parang itigil yung video at tingnan yung sagot. Tulad din sa number 2, number 3, at number 4. So ating hinahanap yung length in millimeter and in centimeter given the unknown measurement of the object based on the readings. Okay? Kung mayroong katanungan, pwedeng ilagay natin sa comment section sa baba para mas lalo nating may paliwanag. Ito yung mga sagot sa practice 1, 2, 3, and 4. And let us compare kung nakuha natin yung mga kasagutan. Ang pangalawang precision instrument ay tinatawag na screw gauge or Micrometer Caliper. So meron itong C-frame o U-frame na kung saan naka-attach yung short cylinder na stud or yung anvil at nakaharap sa spindle screw. Yung spindle screw ay naka-attach sa frame opposite the anvil sa loob ng sleeve, diretso sa thimble at saka ratchet knob. Itong thimble at ratchet knob ay movable part. Ang main scale natin o pitch scale ay nasa sleeve at yung circular scale ay nasa thimble. Yun ang fine reading. Ito yung description ng microcaliper o micrometer screw gauge na mas mainam sa accurate measurement ng diameter o kaya thickness of a metal plate. So ito yung descriptions ng mga parts ng micrometer screw gauge natin. Bago ang pagsusukat, kailangan nasa zero level o zero line yung main scale. Meron siyang horizontal line na naka-align din sa zero line ng circular scale. Dapat walang zero error. Kung may discrepancy, yan ay tatalakayan natin sa isa pang video sa no zero error versus zero error reading sa ating screw gauge. To measure an object, the object must be placed in between the anvil and the spindle. The thimble is rotated using the ratchet to secure the object in between the jaws in order to prevent damage or inconsistent reading. So, recommended ng mga manufacturers 3 clicks ng ratchet before taking the reading. Ito ang isang sample sa pagkuha ng reading. Pinapakita lang dito yung main scale at saka circular scale. Sa main scale reading, given in millimeter, located in this sleeve, we calculate the reading for the number of graduations. So from the main scale diagram, the first visible number in the main scale is 5, and there are 5 divisions. So 5 over 5 division
is equal to 1 millimeter per line. So yung isang line dun sa main scale above the horizontal grid, ang isang line dun ay 1 mm. Yung sa ilalim naman ng horizontal, ang isang line dun ay 0.5 mm. So, ang ating main scale reading dito ay 7 millimeters. Ang secondary reading ay kinukuha sa circular scale. To find the reading, simply count the number of grid lines and divide it by 100. So in this case, binibilang natin from 35, 36, 37, 38. So mayroong 38 lines. So that is equivalent to 0.38 millimeters. So ang screw gauge reading is 7.38 millimeter. Again, taking the reading of another example, so makita natin na sa main scale, meron tayong 0, 1, 2 lines, so that is 2 mm. At sa baba, merong isang line malapit sa, o visible, beside the circular scale, so that is 0.5. So ang reading niyan ay 2.5 millimeters. Ang circular scale naman ay 20, 21, 22, yung nag-coincide sa horizontal grid ng main scale ang reading sa circular scale, that is 0.22. So ang total reading niya ay 2.72 mm. So tingnan natin ito. Practice tayo dito sa sample micrometer reading exercise. Ano ang main scale reading at anong circular reading at saka total reading ng object given these scales. Ganon din sa sunod, sa number 2. Take note about the positioning of the line that coincides between the circular and the main scale of the screw gauge. Try this practice number 3 also, and then you can actually stop the video para makuha ang reading na ito, and then after completing 1, 2, 3 ito and 1, pag nakuha nyo na ang mga readings niyan, you can go to the answers. Ito, practice 1, 2, 3 answers natin. Yan po ang masagot. 1 is 4.59, 2 is 6.59, at ang 3 is 0.22 millimeters. So, yan po ang pagkuha ng mga values. So, maraming salamat po. At kung gusto niyo ang video, please like, share, and also subscribe. Please support my science channel, Pisiko Matematiko. At ang susunod na topic natin sa part 5 ay ang zero error correction in using screw gauge or micro caliper. Salamat po and stay safe.